everyone! Welcome back to the Project Awesome! So I'm finally back with a new video and today gagawa tayo ng review/demo nitong mga makeup na nabili ko sa Shopee. Sobrang mura pero ang ganda ng quality. Actually dapat first impression yung gagawin ko dito sa video na to, pero nung nakita ko kasi yung products, natuwa ako agad sa kanila, so ginamit ko na talaga agad. And para din, mas marami na akong info na ma-share sa inyo, so ni-road test ko na yung iba sa kanila and stuff like that. So, kung gusto nyo malaman kung ano ba itong mga makeup na to at kung anong look yung magagawa natin today, kasi tinan nyo naman wala pa akong ayos, then please keep on watching. And without any further ado, tan-tararan! Ito guys, nakikita nyo ba? Nakikita ba? Ayan. So these are the products from Minimeli Cosmetics. I don't know kung tama yung pagbasa ko. Minimeli. Pero Minimeli yung tawag ko sa kanila. So doon na lang muna tayo magstay. Itsura pa lang niya, kaya nakatihan ko na siyang gamitin agad. Ang cute, diba? Hindi siya mukhang cheap. Sobrang mura. Like yung iba dito, 69 pesos, 59 pesos, 89 pesos. Pero hindi siya mukhang cheap. Actually, it reminds me of Etude House. Of course, mas lamang lang yung itsura ng Etude House na packaging, diba? Pero may ilalaban po si Minimeli Cosmetics. O, diba? Ayan. No, nung binili ko sila, hindi siya nakalagay sa pink box na to. Nilagay ko lang. Nakalagay lang siya sa simple na parcel na, ano mo yun, na supot. Ito lang, disclaimer. Some of these were sponsored. Pinadala sa akin mismo ng Minimeli. Pero yung iba dito, ako yung bumili. Kasi iba lang yung binigay nila sa akin para itry. Bukod sa sobrang mura na nga ng mga products nila, like yung foundation concealer nila, mga 129, ganun yung presyo. Meron pa silang mga sampler. So, nakakatawa kasi meron silang mga sampler, yung mga maliliit na size lang para matry nyo muna. And ang liit talaga. Tingnan nyo naman yan. So cute. As in bite-sized. Nakalimutan ko na yung exact price nila. So every time may ipa-flash ako na product dito, ilalagay ko na lang yung presyo sa screen din. Okay, ipa-flash ko na lang dito. Spoiler alert, nagustuhan ko yung concealer. So we have here this loose powder. Palaban tong translucent powder na to. Meron pang isa silang powder na translucent din pero skin tone siya. Pero ito na lang yung pinili ko para mas universal siya. And also, hindi porket mura siya, hindi putyo-putyo yung product nila. Sa box nila, nakalagay yung expiration date, yung manufacturing date, nakalagay din yung shelf life. So, upon opening this product, 12 months yung buhay niya. Galing sa China tong product na to, pero nakalagay dito, not tested on animals. And then next, we have here this One Love Double Blush. Wala siyang pangalan, pero 02. And this is the actual product. Ayan, One Love Double Blush. Cutie! Next, of course, kakalimutan ba natin ng eyeshadow palette? So, we have here their multi-function palette. Ang liit nito, square lang siya. Pero, nandiyan na eyeshadow mo, highlighter mo, meron ka pang blush. And since merong taupe eyeshadow dito, meron siyang brown eyeshadow, pwede mo na rin pang contour yon. Wala kasi akong pang contour nila. Na-try ko na itong palette na to, itong shade na to as pang contour, and it works. It worked for me. So, meron kayong 4 na shades ng eyeshadow. These 2 are highlighters, but of course, you can also use this sa eyes nyo. And this one is the blush. So, ipapost ko na lang yung picture ng swatches yan. Pinost ko na yan sa Instagram ko kasi tuwang-tuwa ako dun sa swatches niya. Ang ganda ng color payoff, ang ganda ng pigmentation, and nung nilalagay ko na sa eyes ko, hindi siya mahirap i-blend. It's really nice. Hindi naman siya yung over the top, wow, sobrang bonggang ganda ng eyeshadow. Hindi naman siya sa ganon. For its price, maganda yung quality niya. Next, we have their Big Volume Mascara. Ito, alam ko, shinare ko na to sa Instagram account ko. Guys, hindi ako nag-curl ng lashes that day. And I have thin and sparse lashes, medyo pababa. Pero na-curl and na-lift niya yung eyelashes ko. Next, we have here their Natural Definer Eyebrow Pen. Ito na yung pangkilay. It's a typical dual-ended eyebrow pencil na merong spoolie sa kabilang end. And then, yung kabilang end niya, ayun na yung pencil niya. Slanted siya, guys. Not bad. So, this next one, ako, ito, another favorite. Ito yung Waterproof Intense Black. And even dun sa comment section nila sa Shopee nila, ang dami nagsasabi na gustong-gusto nila tong eyeliner na to. And totoo nga naman, ang ganda. Tingnan mo naman yung color payoff, girl. So, this is the Shimmering Eyeshadow. Shimmering Eyeshadow siya, pero pwede nyo siyang gamitin sa iba pang parte ng katawan nyo na gusto nyong i-highlight. Pwede nyo siyang gamitin sa katawan nyo kasi loose pigment siya. Ang ganda. Pinost ko na rin to sa Instagram ko. Ayan yung swatch niya. It's so nice. And of course, ang pinili kong shade yung orange. Ano ba to? 03. Next, meron tayong matte lipstick ng Minimeli Cosmetics. Ayan yung itsura niya. Guys, ang kita pa
packaging, look naman. And even when you're holding it, it's not flimsy at all. Hindi yung parang masisira na siya agad ganyan. It's nice. This is in the shade 04. And this is what it looks like. Ayan, slanted siya. Oh, diba? Ang ganda. Alam ko marami akong binanggit doon kanina ng mga favorite ko. Pero ito yung pinaka-paborito ko sa lahat ng Minimeli Cosmetics na to. So, this their Lasting Intense Matte Lip Tint. Ito yung actual product. Kung titignan mo, simple lang. Nothing special about it. Pero, gusto ko siya. Gusto ko yung texture niya. Gusto ko yung formula niya. Medyo matte velvet, parang powdery yung dating niya pagka nagsettle na siya sa lips mo. Pero it's not drying and okay din siya sa cheeks. And gusto ko yung kulay na napili ko. 08 siya, pero yung shade name niya, taupe. Ang dami pang ibang shades and I'm planning to buy that. And I think this for only 59 pesos or 69 pesos each. Ngayon, punta na tayo sa demo part. Kasi gusto ko naman ng mag-ayos siguro. Diba? Sabi ko sa inyo, ito nga yung paborito ko. Since full glam makeup yung gagawin ko today, hindi ko magagamit itong tint na to, itong matte tint na to. So, gusto ko lang ipakita sa inyo. It's a reservoir type of applicator, yung may butas sa gitna. Look at the color. It's so awesome. Look at the effing color. Ang ganda talaga ng kulay niya. Again, this in the shade taupe 08 kapag ka sa cheeks. Pero, of course, tatanggalin natin yan. Kasi nga, tingnan nyo kung gaano, napasobra na wala ako sa isip dun ha. Tingnan nyo kung gaano kakulay. Oh, Diyos ko, ilagay natin sa kabila. Ganyan lang dapat kasi eh. Ang dami mo nilagay, Bing Castro, nawala ako sa sarili ko. Ang dami kong nailagay, pero okay lang since buburahin naman natin yan. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano siya kapigmented at kung ano yung kulay niya. I love the color. Ewan ko, ganda ako. Ewan ko para sa inyo, pero ako gandang-ganda talaga ako. Okay, now it's time to actually start the makeup. Where's my mirror? Now, I'm just going to apply this foundation. This is called the Matte Soft Foundation, medium coverage, UV protection, lightweight. Parang meron pang UV protection. Ayan po siya. Yung texture niya, creamy siya. Hindi siya nag-run. Kita nyo naman, diba? And I'm just using this buffing brush from Celine, one of my favorite foundation brushes. Look at the coverage. Palaban to, kahit mura lang siya. Kung bibili ako ng full size nito pwede. Hindi siya nga talaga full coverage. Medium lang. It's so lightweight as well. Parang wala lang, parang moisturizer lang yung nilagay ko. Pero na-even out na yung skin tone ko. Na-jackpotan ko yung shade na nakuha ko. It's nice, guys. So ngayon maglalagay lang din ako sa kabila. Okay, guys. So nalagay mo evened out yung skin tone ko. And again, medium coverage lang siya talaga kasi hindi naman na fully conceal yung dark circles ko, yung mga dark spots ko. Perfect siya mga pang araw-araw lang pag mga Zoom meetings, mga ganyan. So dito na tayo kay Perfection Concealer. Yun yung pangalan na kanilang concealer. Yun naman yung brush na nabunot ko. Sobrang tagal na nito sa akin. Beauty Cosmetics. The texture is kinda same dun sa foundation. Pero let's see with the coverage. So, ayan. Ayan nga. Diba? Mas na-lift na. Mas na-cover na yung dark circles ko. Compared dito, medium coverage lang din siya. Hindi siya full coverage concealer. Pero okay na din siya. Kasi nako-cover naman niya yung mga minor spots na hindi na-cover nung foundation mo. Ito din guys, magaan lang din siya. Mas okay pa siya din sa ibang drugstore. Even sa high-end na concealer na try ko na iba. Mas okay pa. May tea, may tsaka. Okay siya talaga guys. Na-conceal niya talaga yung dark spot ko. So I think bibili ako ng full size nila. Kasi it's nice, perfect for everyday makeup looks, mga ganon. Ngayon I'm going to set the base makeup using this loose powder. So as usual, unahin ko yung aking under eye area. Basta lagi kong unang sineset yung sa may eye area ko. Tingnan niyo gano'n siya kaliit. Sa isang daliri ko lang siya nakapasok. Here. Hala, na-mattify na agad. And ang ganda, ang flawless ng finish, Hindi siya yung powdery na chalky, hindi yung rough yung texture niya. Soft, finely milled yung powder. Ang ganda! Mas gumanda tuloy yung coverage ng base makeup. Okay, so naset ko na yung buong face ko using the loose powder ng Minimeli. And ang ganda nga niya, guys. The time has come to see kung okay ba tong natural definer eyebrow pen nila. Nagpa-eyebrow threading ako parang last week ba yon or last almost 2 weeks na. Ayan, tumutubo na ulit sila. Pero okay lang, nandun pa rin yung shape niya. Maiko-compare ko siya sa ibang mga Korean brow pencil. Gusto ko siya. Alam mo yung medyo powdery yung dating niya. Tapos maganda yung color payoff niya. Hindi siya waxy, hindi siya creamy. Medyo powdery. So it looks more natural compared sa ibang eyebrow pencils. Okidoki guys. Ayan, na-blend ko na siya. And medyo nilinis ko din yung edges dito sa
buntot ng kilay ko. As you can see, hindi siya heavy tignan at hindi rin siya heavy sa kilay ko. Nararamdaman ko na parang wala lang. Na-miss ko rin mag-brow pencil kasi ganyan yung mga texture na gusto ko. Powdery and it looks and it feels more natural. Dahil medyo bothered ako na dark yung kilay ko compared sa hair ko ngayon, maglalagay ako ng eyebrow mascara. And gagamitin ko lang itong Squad Cosmetics brow mascara in the shade Mocha. Tan-tanaran, tanan! O, diba? Naglighten na yung aking kilay. So, mas okay naman na siya tignan ngayon compared sa kanina. It's time to do the eye makeup. And of course, we're going to use this Minimeli Multifunction Palette. Gagamitin ko tong taupe shade na to as my transition color or yung crease color ko. So, ginagamit ko lang tong Unclothes na flat blender brush para ilagay ang aking transition color. Hindi naman siya super buttery, pero soft yung texture niya, smooth. So, using the shader brush from Unclothes collection as well, itong shade naman yung ilalagay natin dito sa aking lids. Oh, this one is not as pigmented as I thought it would be, pero okay pa din yung color payoff niya. So, dahil nga soft yung texture niya, pagka ginaganon ko siya ng brush, may mga fallout siya. I mean, lagi namang may fallout yung mga eyeshadow, pero medyo madami siyang fallout kasi nga, ang lambot lang nung texture niya. So, ingat lang, be sure bago nyo ilagay sa mata nyo, tanggalin nyo muna yung excess na yon. I-top off nyo muna yung excess. May muta yata ako. And using a smudger brush, ilalagay ko din yung same shade sa aking lower lash line. Okay, ngayon naman, kukunin natin yung darkest shade na to. Medyo may konting glitter siya, pero pagka nasa mata na, hindi naman siya ganun kahalata. So, ayan, lagay ko lang siya dito sa outer part. Mata yung camera, no guys, pero basically, nilagay ko lang siya dito sa outer part, sa outer corner, tapos saka ko lang siya binlend in paloob dun sa may crease area. Maglalagay lang din tayo sa lower lash line para balanced siya. Okay, next, ito na yung gagamitin ko, yung shimmery shade na yung gold na yan na. And I'm going to use this flat shader brush from Unclothes as well. Ay! Siguro mas maganda to pagkabasa, yung parang foiled yung dating niya. Ang ganda! Look at that. Nakikita nyo ba? Uy, hindi ko in-expect na magiging ganun siya sa brush pa din. Kasi usually sa yung daliri ko lang ginagamit ko. Pero okay pa rin siya, oh. And I'm blown away kasi guys, sobrang mura lang nitong palette na to. Okay guys, off camera, nilagyan ko na ng eyeliner yung kabilang mata ko. Tapos naglagay na rin ako ng highlighter sa inner corners. Ito yung highlighter na ginamit ko. Nagdagan ko lang dito. Alright, so nice. Parang biglang naging Cleopatra yung makeup ko ngayon. Ito yung ginamit ko guys, ang ganda niya talaga. Nag-cat eye ako kasi parang yun yung bagay dito sa glam eye makeup na to. Maglalagay ako ng false eyelashes pero gusto ko nang ipakita sa inyo yung performance nitong mascara na to. So this is again the big volume eyelash mascara. I'm just going to curl my lashes first. Actually malaki yung wand niya. Pero pa-curve siya, nakikita nyo pa-curve siya. Wiggle and then pataas. Ginagamit ko muna yung curved side niya. So dahil meron akong eyeliner, hindi ko alam kung nakikita nyo maigi na na-curl siya and na-lift siya compared dito sa kabilang mata ko. And then maglalagay lang din ako very gently sa aking lower lashes. Ayan. Okay guys, so for the false eyelashes, gagamitin ko ito yung sa Catch Beauty lang. Bumaligtad siya. Ngayon ko lang siya magagamit. Okay guys, so ayun na ang aking false eyelashes and we're officially done with the eye makeup. Bet na bet ko yung gold eyeshadow. Would you believe na itong maliit na to yung gagamitin ko na pang contour? So medyo struggle lang kumuha ng pigment. We'll try to make it work. Okay lang siya na pang contour. Nagamit ko na nga siya before. Pero pag yung ganito mga glam, parang kulang siya. Yan. Lalo na siguro kung mas deeper yung skin tone mo, yung color ng skin tone mo, kung mas morena ka. Baka hindi siya masyadong mag-show. O guys, nailabang kong pang contour yung maliit na shade na to. Grabe, nakakaloka. So, kinontour ko na din yung nose ko. As you can see, diba? O, contoured na din siya. Meron namang kasamang blusher dito. Pero gusto ko lang ipakita din sa inyo kasi itong sa One Love Double Blush. So, gagamitin ko lang ng konti. Titignan ko lang kulay niya. So, gagamitin ko tong shade na to. Ayan o. Very peachy siya. Obvious naman na hindi siya bagay dun sa eye makeup ko ngayon. Pero ganyan yung kulay niya. Pero diba, pigmented din yung blush.
Pero again, hindi yun yung blush na gagamitin ko. So, ibe-blend ko yan para ma-diffuse siya. Okay, so ito na talaga yung blush na gagamitin ko. Hindi matingkad din siya mga kaibigan. Parang hindi siya bagay din sa eyeshadow ko. So ngayon, ang naisip kong gawin para mas mag-match siya dyan sa aking eye makeup, kukunin ko naman tong eyeshadow shade na to. Ipapatong ko na lang siya dyan. Tingnan natin kung anong kalalabasan. Tingnan natin kung talagang multi-function ba tong palette na to. And that's what I'm talking about. Ayan, mas bumabagay na siya for me. Ayan mga kaibigan. Mas gusto ko na yung ganyan. Okay, malapit na tayo matapos. Mag-highlight na tayo ng fez. And I'm going to use this shade again. Ito yung pinang-highlight natin sa ating inner corners. Guys, palaban talaga to si Minimeli Cosmetics. I'm telling you. Oh, diba? So, frere. Kukuha ko ng konti-konti nung gold. Konti lang. Papatong ko lang siya dun. Oh. Walang nangyari. Makakulang. Para mas maging gold yung datingan ng ating highlight. Oh, ayun na nga. Nakita ko na siya. Ang ganda, guys. And now for the grand finale. Grand finale talaga. Lipstick na tayo. So, I'm going to use this matte lipstick in the shade 04. Medyo bright siya. Wait lang. Okay naman siya pero hindi ako sobrang nababagayan. Gusto ko sana yung medyo nudish, brownish yung lipstick ko. Sa picture kasi, itong shade na to, kala ko more on the brown side siya. Para siyang may pagka-rose pala yung kulay niya in person. Yan yung mahirap kapag sa picture mo lang tinitignan yung shades eh. Pero buburahin ko yan guys. Papalitan ko yung lipstick ko na mas bagay sa eye makeup ko ngayon. Okay, so yung lippy na napili ko for this look ay itong Detail Cosmetics Powder Pout Lipstick. And this in the shade Grey Hermar. Mas gusto ko na siya. And tada! Ayan guys, diba? Mas bagay itong lipstick na to compared dun sa kanina. O, diba? Tapos nag-ayos na rin ako ng hair ko. Because this is the final makeup look. So overall, okay na okay para sa akin itong Minimeli Cosmetics na to from Shopee. Wala akong masasabing bad about them kasi hindi naman mataas yung naging expectation ka sa kanila. So yun nga guys, diba? Sabi nga, para hindi ka masaktan, huwag ka daw mag-expect ng bongga. Nakahugot pa nga si ate girl. Ayun nga, dahil nga sobrang mura ng products, tapos na-exceed niya yung expectation mo para dun sa quality niya na iniisip mo. Alam mo yon. So it's surprising and it's really awesome. So I would recommend this Minimeli Cosmetics para dun sa mga taong nagsisimula pa lang mag-explore sa makeup. Since mura siya, maganda siyang pag-practice yan, tas maganda rin naman na yung quality niya. And also, if you're someone on a budget, okay din to. For everyday lang naman, kunwari pang mga online meetings nyo, ganyan kasi ngayon na yung new normal natin, kaya yun yung lagi kong sinasabi sa inyo. So again, I will put all the links of each product sa information box below. Ilalagay ko po sa baba. So sana nagustuhan nyo itong ating makeup look at sana nakatulong po sa inyo itong review na to. Kung sakaling naghahanap kayo ng murang makeup, kunyari narinig nyo na yung Minimeli, kung inisip nyo kung okay ba siya, okay siya for me. Okay siya for the Project Awesome. So yeah, that's it for this video. And please, if you're not yet subscribed here in my YouTube channel, please do subscribe for more videos like this and don't forget to hit that notification bell para ma-notify kayo pag meron tayong mga bagong videos kagaya nito. Thank you so much for watching this video and I hope to see you in the next one, you guys. Stay awesome and accomplish your mission. Bye!